Okay, so further class, sa ating uh, biblical perspective of crime, uh, paano define ang crime and ano yung mga classification of crimes sa Bible? Compare natin 'yan sa secular or sa mundo or sa criminology. So first thing first, in the secular definition, meaning sa makamundong definition ng uh, ng crime is an act and omission ito'y ginawa mo, isang gawain, or meron kang hindi ginawa. Punishable by law, commanding or forbidding it. Kaya ang sinasabi niyang class, kung sa definition, sinasabi niyan, hindi lahat ng masama ay crime. Ano ang, uh, ano ang basis mo? Dapat merong batas. Okay. Dapat merong batas na nagbabawal or nagkukumand. Yun ang idea. At hindi rin lahat ng mabuti or hindi rin lahat ng crime ay masama merong mga crime na mabuti. Ano yung class? Ito yung mga crimes of omission. Ito yung mga mala prohibita na tinatawag natin. Ano yung mala prohibita? Ito yung mga hindi wala naman siyang evil intent pero dahil may batas na nagbabawal kaya siya masama okay so you under you studied that in your intro to crime and in your CJS. CGS i'm just emphasizing it ano yung class say for example mayroong isang security guard wala siyang pagiiwanan iiwanan ng baril doon sa duty niya dahil uh, uh, sarado pa yung office. So, ang ginawa niya, para hindi mawala yung baril, inuwi yan yung baril. Okay, inuwi niya yung baril para itago niya, keep safe niya para hindi mawala. Ang problema, class, along the way, eh, nakita nagbubold sa kanyang bewang yung baril. Kinapkapan siya ngayon ng polis. Nakuha yung firearm. Ngayon, kinasuwan siya ng illegal possession of firearm. So, masama ba yung ginawa ni, uh, yung uh, ginawa ng guardia, Okay? Hindi masama kasi ang uh, isip lang niya para ma-keep safe lang niya yung baril. Pero, naging masama kasi mayroong batas na nagbabawal. So, that is how we explain crime as an act and or omission punishable by law commanding or forbidding it. So, what is that law? That is your criminal law the branch of law the branch of public law that defines crimes treats of their nature and and uh, provides for their punishment so kapag sinabi nating act yung mga ginawa mo pwedeng robbery theft murder arson rape adultery slander and others pag sinabi mong omission wala kang ginawa ang tawag dyan ay nonfeasance so kapag yan ay uh, Uh, commission, pwedeng mispisans or pwedeng malfeasance. Samantalang kapag hindi mo ginawa yung obligation mo, nonfeasance, Failure to perform an obligation. Say so, for example, isang semester, hindi ko man kayo minute ng Zoom class natin. Ni isa, hindi ko kayo minute. Eh sinasabi ng uh, policy ng uh, Kabso na kailangan imit ko kayo sa Zoom class. So hindi pwede class na hindi ko kayo imit. Sa so, ayaw, gusto nyo, imit ko kayo kasi obligation ko yan. Otherwise, I will be uh, committing an administrative offense called non My failure to perform my obligation as your teacher. Uh, kaya hindi pa pwede class. Eh, pag meron kayong teacher, isang semester di kayo nag-zoom class. Eh, kahit isa, di kayo nag-zoom class. Pwede nyo sabihin na di niya ginawa yung trabaho niya. Ang taas ng grado ko, tuwang-tuwa ka, pero hindi niya ginawa yung trabaho niya. Di ba? Okay, ganun din sa inyo meron kayong meron kayong obligation class. Ano 'yon? Obligation ninyo na mag-submit ng requirement. Obligation niyo na kumpletuhin yung requirements. Obligation niyo class na tawag natin na uh, gawin yung nararapat. Okay. Otherwise, pag di nyo ginawa yung obligation nyo, anong kaakibat nun? Anong punishment nun? Wala kayong grado or bagsak tayo Ganun lang kaakibat nun. Or mababang grado ang kaakibat nun. So, ganun din class, no? So, uh, now, meron tayong mga tinatawag na mga moral obligation. Ano yon Walang batas, pero sinasabi ng moralidad natin na kailangan natin gawin. Tulad ng ano? Yung uh, tulad ng pag alaga sa mga magulang. Wala naman tayong batas nun, eh. Pwede nating dalhin mga magulang natin sa home of the aged. Pero, morally, ang tingin ng tao na sa atin, masama ka kasi bakit yung nanay mo, dinlagay mo sa home of the aged, no? Okay, so what else class? May mga legal obligation tayo. Ano mga legal obligation natin? Say for example, kapag ikaw ay police, off duty ka, nagmamadali ka, ngayon merong nagpapatulong. Okay, na siguro sinaksak nagpapatulong. Di mo tinulungan. Namatay yung tao at merong nakakita na bilang isang alagad ng batas, eh, hindi mo siya tinulungan for whatever reason di mo siya tinulungan ano pwede kang kasuhan ngayon ng non na tinatawag nating abandonment of person in danger okay kasi anong obligasyon mo bilang, bilang as a law enforcement officer my fundamental duty is to serve mankind di ba okay to protect lives and properties hindi mo nagawa yung obligasyon mo to protect lives and properties kaya yun ang idea ng class. Okay? So, uh, moving on class. As an omission, ano may example niyan sa Bible? Sa Bible, ano ba ang sin or crime sa Bible? Yan. Ang sabi doon, you shall not murder. Diba? Ten Commandments yan sa Exodus chapter 20 and Deuteronomy chapter 5. Ninulit lang sa Deuteronomy chapter 5. You shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not give false testimony against your neighbor, you shall not covet your neighbor's wife. You shall not set your desire on your neighbor's house or land, his male or female servant, his ox or donkey or anything that belongs to your neighbor. Diba? So yan. Okay, so uh, of course, paksim mo sa commandment number one. Uh, you have to obey God, love God, okay, with all uh, your heart, ganun. with all your uh, strength and with your uh, uh, spirit. Now, kaya don sa ating revised penal code. bawal yan, bawal pumatay, bawal at yan, ano? bawal magnakaw, uh, bawal ang libel, slander, like that. Of course, pinagbabawal kapag babastusin mo ang isang uh, worship hall, isang worship uh, area, pumatay ka doon, nang ka doon sa isang worship area, sa isang church, sa templo, aggravated yung kaso mo. Okay? Aggravated yung penalty mo. Kasi nga, that is, hindi mo ginalang ang Diyos. Okay? Kaya pag titignan nyo yung Ten Commandments sa ating, kanyan, sa ating uh, Bible niyan or nasa ating revised penal code yan. So sa Bible, meron din yung non-fissance. Ano yon? Our failure to perform an obligation. When Jesus Christ was asked, Teacher, ano yung pinaka-greatest commandment? Ano yung commandment? Ang sabi niya, ito yung una. Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong kalakasan mo. Pangalawa ito, sabi niya, ganito. Love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. Paano? Huwag mong nakawan yung kapitbahay, huwag mong sirain yung ari-arian niya, huwag mong awayin, huwag mong uh, okay, nakawin iba ng kanyang asawa, di ba? Okay, ganun 'yon. So, uh moving on class, pag hindi mo tinulungan yung kapitbahay mo, ayun sa Bible, nagkakasala ka, di ba? Okay, hindi ka tumulong sa kapitbahay mo, hindi ka Uh, nagkakasala ka na. Okay? Pumunta ka sa community, community pantry, kinuha mo yung dalawang tray ng itlog, wala kang iniwan, eh delikado yan. Okay? Kasi, tawag natin, ang sabi don kunin mo lang yung para sa'yo, yung dapat lang, o yung kailangan mo lang, ayon sa pangailangan. Anyways, class, tinanong din si Jesus Christ. Yan. Sabi niya, uh, sabi ni Jesus Christ sa kanila, nung ako'y hubad, dinamitan niyo ako. Nung ako'y nakakulong at ako'y may sakit, binisita niyo ako. At nung ako'y nagugutom, pinakain niyo ako. Nung ako'y know-how, pinainom niyo ako. Sabi ng mga tao, eh Panginoon, guro, kailan ka namin binisita sa kulungan? Kailan ka nagkasakit? Kailan ka gutom at uh, kailan ka uhaw na pinakain at pinainom namin? Sabi ni Jesus Christ, nung ginawa niyo yan sa akin, sabi niya, ay ginawa nyo na yon sa yung kapwa. So, sa mata ng Bible class, pag di tayo tumulong sa mga nangailangan ng tulong, and yet, mayroon tayong ability na tumulong, pag wala kang ability na tumulong, it's okay. Naintindihan ng Lord yan. Okay? We need to hold mo yung tulong. Di diba? So, delikado yung class. Sa mata ng Diyos, ikaw ay kriminal. Sa mata ng Diyos, ikaw ay makasalanan. Kasi hindi mo ginawa yung obligasyon mo bilang believer ng Bible, bilang believer ni Jesus Christ. Okay? Ayan. So ano pa ang obligasyon natin? Mahalin ang ating kaaway, no? 'di ba? Hirap mahalin kaya ninakaw niya yung boyfriend mo, ninakaw niya yung girlfriend mo, mahirap mahirap pa uh, mahirap mahalin yung class, okay? Ninakaw niya asawa mo. <coughs> okay. So, but I say to you, love your enemies in Matthew chapter 5 verse 44, bless those who curse you, do good to those who hate you and pray for those who despitefully use you and persecute you. Ah, uh, so paulit-ulit yan. Mula sa Exodus chapter 23, Proverbs 24, 25, 25, and Romans 8, okay, 12, 20. So sinasabi doon. Now, ang turo ng ng uh, government natin kapag kay papasok sa tribunal sa AFP or anumang uniformed services ang turo niyan pag yung criminal o kaya yung kalaban mo sa gera ay sugatan, by all means, kailangan mong tulungan para mag-survive sa kanyang sugat. Hindi mo dapat pinapatay yon, Hindi mo tinutuluyan. Okay? Okay, considered na enemy mo. Pero dapat tulungan mo yan. Pag napatunayan yan, na pinatay mo yan, kakasuhan ka ng murder. Okay? Or homicide, whatever. No? Kung ano yung circumstances noon. So, sa Bible, meron ba yan? Meron yon remember class yung story ng Good Samaritan, di Samaritan man. Ang Samaritan, sa mga hindi nakakakalam, ang Samaritan kasi, sila yung mga Hudyo, mga Israelita, okay, na nag-asawa ng ibang lahi. So, kumbaga, parang mistiso. Okay? Parang ikaw ay yung Filipino-Chinese or American-Filipino, kapil-am ka, Yan so, ang Samaritana. Mga kanyang mga hap-hap yon So yung mga puro na mga Israelita, mga Hebrew, galit sila sa mga Samari, Samaritans. Okay? Ayaw nila makihalubilo sa kanila. Ayaw nilang kausap. Okay? Pero si Jesus Christ, doon sa Samaritan woman, kinausap niya doon sa Mayuel. well. Okay? So nilalapitan niya lahat ng mga makasalanan doon sa Bible. No? So ngayon, dumaan yung mga, yung, yung Hudyo, yung Hebrew, yung Israelita, hinold up, binugbog, muntik na matay sa kalye, sa highway. Dumaan yung isang uh, Hudyo, isang Israelita, kababayan niya, hindi niya tinulungan. Dumaan yung uh, yung isang pare, hindi niya tinulungan. Dumaan yung isang paresyo, hindi niya tinulungan. Dumaan yung isang sadjo, hindi niya tinulungan. Ngayon dumaan yung isang Samaritan, isang kaaway ng mga Israelita. Siya ngayon ang tumulong. Okay? Pinakain niya, okay? At uh, pinagamot niya, dinala niya sa isang uh, inn, sa isang hotel. Okay, binigyan pa niya ng pangailangan niya. So, yun ang example na despite na sila ay pinipersecute, despite na sila ay kalaban sa tingin nila, tinulungan niya. So, sa ating secular class, mayroon din yan. Pag nag kayo, pag nagsundalo, yun ang turo dapat. Okay? Na kailangan buhayin mo. Hindi kagaya ng mga NPA niyan sa lugar ninyo. No? NPA. Na pinapatay yung may sugat ng mga mga sundalo. polis. hindi. Okay? So, ganong class. So, may nag chat, -chat. trust in the lord with all your heart uh, proverbs chapter 3 verse 6 okay and not unto thy own understanding in all thy ways acknowledge him and he shall direct your paths we need to know more about this his word to do good things and to prevent crime okay uh, praise god for that mr sanchez okay yeah. so moving on class yeah. so crime as an omission So, sabi ni James or si Santiago sa James 4.17. Si James ang Tagalog niya, Santiago class. Anyone then who knows the good, he ought to do and doesn't do it. Nagkakasala. O, alam mo yung obligasyon mo. Alam mo yung narapat, di mo ginawa. O, di mo ginawa yung assignment mo. Di ba? Di, dami mong alibay. ka email mo na walang ka ng load. Ka, ka bibidyo call yun ng girlfriend mo na walang ka ng load, di ba? Wala ka ng pang-upload para ka ng pang-upload ng assignment mo, di ba? Okay, sabi ko class, hindi lahat kayo may valid reason at parang iba, nag alibi lang. Okay? So, yun ang sinasabi ng Bible, may crimes of omission. Okay? So, moving on class. Uh, sabi dun sa Leviticus chapter 6 verse 3, uh, kapag ikaw daw ay naka-discover ng lost property at nagsinungaling ka, Ibig sabihin, hindi mo sinabi na na napulot mo yon Okay? Ikaw ay nagkakasala. Sabi ng Bible. Tanong class. Okay? Tanong lang. Sa ating panahon, pag ikaw ay nakapulot ng lost item, okay, at inangkin mo ito, ikaw ba ay nag-commit ng crime? Okay, ikaw ba ay nag-commit ng crime? Meron ka bang crime na na commit Yan. Sagutin nyo ito class ng yes or no dyan sa inyong chat box. Ah, Tingnan ko pa kung gising pa kayo dyan. Tingnan ko. Yan. So, ang tanong nga ulitin ko tanong. Yan. Sa ating panahon, kung ikaw ay nakapulot ng cellphone, nakapulot ng pera, lost and found at hindi mo turn over sa authority, sabi mo blessing, 'di diba? Ikaw ba ay may na na crime? Tanungin mo ng yes or no. O sagutin mo ng yes or no. Sabi, yes sir, yes po, yes sir, no po. Yan, yes sir, no po. Okay? No, sabi ng iba. Saglit lang at uh, i-screenshot ko yung mga sagot ninyo. <coughs> yan. Para tingnan ko kung nandiyan pa kayo. Yan. Kung lang yan. Time check ko lang yan para alam ko kung nandiyan pa kayo. Pag di kayo sumagot niyan, ibig sabihin wala na kayo diyan. Bawas na yung 10 points sa akin. Okay, sa mga nagsabi ng yes, ang sagot, ang sagot, ang sagot natin sa class is yes. Ah, yes. Okay? Bakit kayo yes? Now, sa mga nagsabi ng yes, anong crime ang nakomit mo? Sinabi mo yes, anong crime ang nakomit mo? Okay. Lagay niyo lang, sagutin niyo sa chat box ninyo. Okay, so ang sagot natin yung class ay TEF. Ang sagot natin. Ba Ano ba ang TEF? Sabi ng Article 308 ng yung Revised Penal Code. Okay. Um, committed by anyone okay, who uh, take the possession or the property of another without consent and with an intent to gain. Sabi niya. Further, TEF can also be uh, committed by the following kapag ikaw ay nakapulot ng isang bagay at hindi mo binalik sa nagmamayari, then nagkakasala ka ng theft. Okay? So tingnan yung klasa, no? Nasa Bible din yan, di ba? Nasa Bible. Pag nanakaw po, siyempre, di po naman pagmamayari. That's correct. At nasa Article 308 yan, kas I-browse nyo sa internet niyo Article 308 Revised Penal Code para makita nyo yung kabuuan na sagot niyan. Article 308. 308 ng Revised Penal Code. Yan. So, ganun yon Kaya pag may napupulat kayo, class, huwag nyo angkining blessing yan. Ha? Pag may napadpad na aso sa sa kwan sa bakuran nyo, huwag nyo pulutanin. Okay? Balik nyo sa may-ari. Yan. Pag may napadpad na pusa sa inyo, huwag nyo pulutanin. Hindi nyo may pagmamay-ari yon. Okay? Yan. And so, ano ang sabi ng Bible? Pag may nawawala na hayop, ganyan, pag may ari ng iba, kailangan huwag magsinungaling. Sabi mo na, na ikaw ang nakakita noon. Okay? Ibalik. Saan mo babalik? Dalhin mo sa lost and found section kapag sa eskwilahan. Dalhin mo sa barangay kapag sa, nasa barangay. Turnover mo sa police station. Bahalan sila. Kapag inangkin nila, di, at least malinis ang konsensya mo. Hindi ka nagkasala sa batas ng tao at batas ng Diyos. Okay? Ano? Now moving on class. Very good. Kaya mga yan, klase, sinasabi ko sa inyo na ang uh, about the biblical perspective, yan ang katotohanan. Okay? Yan ang mga realities niyan, class. If you want like to know further, uh, basahin mong Bible, pero manalangin ka, Lord. Uh, manalangin ka through Jesus Christ. No? Lord Jesus, okay, I need your Holy Spirit para maintindihan kong Bible. Okay? Basahin ko nga po itong Bible. Paunawan nyo sa akin. Tingnan nyo, maunawaan nyo. Malalaman niyo yung katotohanan. Yung mga katotohanan, class. No? Na ang uh, crime ay ang pinakarotkos niyan yung sinful nature ng tao. So, sabi ni Jesus Christ, if you abide in me, okay and you abide in my word, and my word abides in you, sabi niya, ikaw yung tunay na disipulo ko. At malalaman niyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. yan Kaya, imbestigahin mo yung Bible. Kausapin mo ang Lord through Jesus Christ and as the Holy Spirit na bigyan ka ng kaliwanagan para masagot yung katanungan mo sa kanya sa pananampalataya mo. Imbestigahan mo yung girlfriend mo. Baka mayroon siya ibang boyfriend. Malalaman mong katotohanan. <laughs> At saka yung boyfriend mo, imbestigahin mo. Malaman mo yung katotohanan. Di, ka lang, di lang ikaw yung girlfriend niya. Okay. So, moving on class ya yeah, sabi niya ni James or Santiago, not many of you should become teachers, my brothers, for you know that we who teach will be judged with greater strictness. So, yun ang may bigat, ano? Mahirap. Yan. Mahirap na mali yung tuturo mo. Mahirap na mali tuturo mo tungkol sa Bible. Okay? At ngayon din, i-apply natin sa buhay natin pag kayo naging law enforcer later on, law enforcement officer ka, pero hindi ka tumutupad sa batas, delikado. Yan. Wala kang karapatang maging law enforcer. Dapat pinapatay. yung or Binibitay ng patiwarik yung mga law enforcer na mga tawag natin, violator ng batas. okay So uh, again, uh, sino nga bang katotohanan? Sabi ng Bible, sabi ni Jesus Christ, I am the way. Ako yung daan. Ako yung katotohanan at ako yung buhay. No one comes to the Father except through me. So in the Bible class, ganito yun. Bakit nga sinabi niyan? pinag-usapan natin ang biblical perspective ng crimes and punishment. Ang punishment sa Bible is yung lex talionis, the law of retaliation, retribution. Ano yon? Yung an eye for an eye, a tooth for tooth, yun ang sinasabi doon. ah An eye for an eye, a tooth for tooth, yun ang sinasabi doon. Okay? So, sir, inaalaw ba ang death penalty? Yes, inaalaw ang death penalty. Trial by ordeal, death penalty. Eh, Ito ng panahon ni panahon ni uh, Jesus Christ. Eh si Jesus Christ nga, na death penalty rin siya eh, di ba? Pero hindi niya sinabi na bawal to. In fact, uh, hindi niya sinabi na, oh, ba't niya ko death penalty? Okay? Uh, actually, ang punishment sa Bible, hindi lang physical. Meron ding imprisonment doon. Meron ding dischero doon, class. Kala niyo, may dischero. Ano ba yung dischero, class? Yan yung hindi ka pwedeng lumapit doon sa sa biktima. Okay? Nang uh, within... Uh, Uh, 50 kilometers radius no ganun yan. meron 'yan class mga uh, imprisonment merong banishment merong uh, tawag natin meron ding doon na uh, death penalty okay kasi si Jesus Christ na death penalty yon yon ang katuruan hanggang sa medieval times okay yung torture corporal punishment meron 'yan okay inaamang na sa bible hanggang sa medieval times hanggang bago hanggang sa classical period at uh, sa Bible, ang punishment hindi lang 'yon sa hindi lang 'yon sa physical. Merong spiritual punishment. Ano 'yon? Yung sinasabi ng Bible na pupunta sa impierno at pupunta sa langit, di ba? Yun ang sinasabi doon, nakalagay sa Bible noon. Kaya hindi natin pwedeng i-deny na mayroong spiritual punishment doon sa Bible, okay? At uh, yun ang sabi ni Jesus Christ, ako yung daan, ako yung katotohanan, at ako yung buhay. Walang makarating sama kundi sa pamamagitan sa akin. Yun ang sabi kay. So know the truth, my uh, dear children, na ang crimes and punishment ay nasa Bible at merong spiritual punishment. Okay? So uh, with that, meron bang mga katang katanungan class? Meron ba kayong mga tanong?